guys, welcome back to my vlog. Ayun, malapit na ako sa McDo. Doon tayo kakain sa McDo. Hindi, bili lang ako doon, hindi ko kakainin doon. Bibili lang ako ng apple pie. Okay, lami man ikaw apple pie, pineapple pie. So, palitag pineapple pie sa McDo. Ipakita sana ako sa inyo ha, kung say mga mapalit diri sa McDo. Dili siya usual na parehas sa Pilipinas na yung mga kanon, like set sa mga kanon or something like that. Dito puro burger lang, burger na may set na drinks, na may set na price. Yun lang ang mga set dito, walang kanin, wala lahat. So ipapakita ko sa inyo guys kung ano yung ma-order natin sa McDo. Pero ang pipiliin ko dun sa McDo is ano lang, pineapple pie lang ngayon. Treat kasi ako ng pineapple pie kanina pang umaga, pero yun nga, malakas yung kaya hindi ako lumabas. Ngayon lang ako lumabas kasi ano na, pero malamig siya ngayon guys. Ang temperature ngayon is 8. Oo, 8 siya ngayon, 8. So yun guys, wala na masyadong light kasi pahapon na, pero wala pang alas 5 yan. Ganito dito guys pag autumn, pag lalo na pag nagwi-winter na, papunta na sa winter yung season niya, madali lang dumilim. So yun guys, di ba ang daming dumadaan na truck kasi nga highway yan, yan o, highway yan. Yan, yan highway yan. Tapos yan mga puro yan basakan na diha, tanan basakan, mga humay ba, humay, bugasan na diha tanan. Yan ka na siya highway, highway na siya diha. So dito sa Japan may daanan talaga ng bike dito, naglalakad at saka nagbabike dito ka dadaan. Yun lang. Lalakad tayo. Yan. Puro ano yan dyan, palay ba na? Basta sana siya, basta murag buga, mga bugas na siya. Yan. Yung kaning bigas yan. Ewan ko kung sa Tagalog yan. But yan. Pero ngayon tapos na yung ano nila, tanim nila na palay. Kaya inaano na nila, hina-harvest na nila yan. Kaya naging ganyan na yan. Magtatanim na naman sila every January or February. Yun. So guys, ito naman yung kanal nila dito. Napakalinis guys yan oh. Yung kanal nila, walang basura, wala lahat yan. Kanal nila yan, walang basura yan. Hindi katulad sa atin, meron talaga. Yan. Punta na tayo dun sa, papakita ko sa inyo kung ano yung orderin natin sa McDo. And yun, guys, lamig talaga. Lakad-lakad lang kasi mahirap magbike kung malakas yung hangin. Eh, bukas may pasok na ako, kaya exercise muna konti. Tumaba ako ng 2 weeks na walang pasok ha. Hindi double na ano dito. Ayan guys, malapit na ako sa McDo. Ano lang siya, mga 10 to 15 minutes lang pag nilalakad ko yung McDo papunta sa bahay. So yun guys, ito yung ano, sign nila yan. Yan. May police, ano dyan, police station. Hindi siya police station talaga, yung ano lang siya, yung parang ano lang nila, kubang kung tatawagin nila dito. Oo, yan. Papakita ko sa inyo. Yan o. Yan o. Yan, police yan. Yan, police. Mga police yan. Oh. So guys,
Andito na tayo sa McDo. Yan, oh, McDo. Tignan nyo. Yan, McDo. Dito tayo sa drive-thru. Dito tayo. Bibili tayo ng McDo. Pineapple lang bibilhin ko ha. Hindi ako bibili ng set kasi kanina pa ako naghahanap ng pineapple pie eh. Bili lang tayo. Bili tayo 4. Yan. Yun naman yung drive-thru nila. Yang dyan, drive-thru nila yan. Dito na tayo sa McDo. Apple pie wa doko desu ka? アップルパイはこらこら、アップルパイ。アップルパイを1個違う、4つ。 4つ So yan guys, ito yung mga menu nila yan. Yung mga menu nila yan. アップルパイ4つですね。はい。ありがとうございます。アップルパイ4つでいいですか？はい、そうです。あ、はい、持って帰りです。ありがとうございます。400円です。はいありがとうございます。ちょっと待って。はい。はい。はい。ないです。So, hinanapan nila ako ng point card. Sabi ko wala akong point card dito. Ay. So, yan lang po. Mga menu nila dito. Yan o. Yan. Puro siya burger. Puro siya ano. Wala siyang kanin. Yan. Walang kanin. Walang ano. Puro siya burger. Yan. Muna tayo saglit. May nagagalit na customer sa labas. Pinapagalitan niya nasa drive-thru. Kasi ang tagal daw. Nagagalit, sumisigaw siya sa may ano. Ah, apple pie desu ka? Ah, yan, tapos na. So guys, tapos na tayo. Yan, tapos na. Ito na yung apple pie natin. Tada! Yan na yung apple pie natin guys. Pauwi na tayo. May nagagalit dun sa loob. Sa may drive-thru siya eh. Nagagalit siya. Alam nyo guys, yung apple pie dito, 100 yen. So 100 yen is equivalent to 46 pesos each. 'Di ba? 46 pesos each yung ano nila. Yung apple pie nila dito. Tapos yung 'di ba sa Pilipinas diyan sa Jollibee may peach mango pie. Yung peach mango pie naman diyan hindi ko alam kung magkano, basta may peach mango pie, 'di ba? Nasa mga around 20 ano lang yun, 'di ba? Dito guys 46. So ayan. Ayan, so 4 yung binili ko. So 400 yen siya. Yung equivalent niya 400 yen. So ayan guys. Ayan. Pauwi na tayo. Sige lang guys, yung ano ko sa McDo. Yun lang binili ko, ito lang. 4 na piraso. Yan lang ang binili ko sa McDo. Every time kasi pag nagma-McDo kami, meron talaga akong ganito. Parang favorite ko na siya. Itong apple pie na to. Yun nga lang, walang hawakan yung plastic papel nila dito. Ikaw talaga maghahawak ng ano. So yun guys, padilim na siya guys. Pero 5 PM pa lang. Tingnan mo yung ano. Yan. Madilim na siya, parang 6:30 na. Kasi ganito pag summer guys. Pag summer na siya dito. Winter pala.
di summer, pag winter na mao gid ang kuan dire. So yan. Yan guys, so yung buwan, no? Yan. Look at the moon. Itlog ni Ramon. Yan guys. So, pag bago pa lang kayo dito sa channel ko, paki-click lang po yung like and subscribe. And don't forget to click the notification bell para lagi po kayong updated sa mga video ko. Okay guys. And thank you po kasi nag 26 na tayo ngayon. Kahapon pala. Thank you sa mga nag-subscribe. 26 na. Sana po dumami pa. Sana po dumami po tayo dito. And abangan nyo po yung ano ko. Pag umabot tayo ng 1K sa, well, hindi pa abot ng, pag umabot tayo ng 1K na wala pang Christmas December 25, magpapag-giveaway po ako. Abang-abang lang po sa mga next video ko. Bye! Bye guys! Thank you! Like and subscribe!